Dito na tayo sa pinagbanderahan. Yun. Sakop na to ng Tayabas, Quezon. Pabalik na daw kami. Kasi usapan naman, Tayabas lang eh. So, since itong pinagbanderahan, isakop na ng Tayabas, Quezon. So, nakarating kami ng Tayabas. So, pwede na kami bumalik. Good morning guys! So, Sunday. Ayun. Bike day naman tayo ngayon. Magbabike kami ni Mrs. ni Commander-in-Chief. Ayan. Ayan yung aming mga bisikleta. Dito lang, malapitan lang. Medyo matagal na hindi nakapag-bike. Alright! Yun! Tara na, tara na! Bike na tayo. Oh. Okay. Sarap mag-bike. Ahon. Hingal na ako. Yun, balay-balay na kami. Woohoo! Hahay. Balay-balay pa lang. Naiyak na ang tuhod ko. Ano ba yan? Yan. Muna tayo adaan. Silipin lang natin yung bahay. Yo, dito na muna kami sa balay-balay. Sinilip lang namin itong bahay. Then sabi ni Mrs. Dediretso daw ng Tayabas. Kaya dito namin.
titignan na lang natin kung hanggang saan tayo makakarating. Yan. Yun, ahon na naman. Ahon. Kayang-kaya ni Meses, oh. Okay. Okay. Bakit? Ha? Babalik na tayo? Ikaw? Woo! Alright! Dito na tayo sa pinagbanderahan. Yun. Sakop na to ng Tayabas, Quezon. Babalik na daw kami. Kasi usapan naman, Tayabas lang eh. So, since itong pinagbanderahan, isakop na ng Tayabas, Quezon. So, nakarating kami ng Tayabas. So, pwede na kami bumalik. Suko na. Ay! Hindi daw siya suko. Tatanghaliin lang masyado. Masyadong iinit. Yun, ayaw mangitim. Alright! Balik na tayo.
pansit. Pansit, pansit. Kakain. Ako gutom. Ba't ako hindi ako nagutom? O, di wag ka. Ako lang. Ayaw mo? Kakain, sige. A few minutes later. Yung! So, dito na tayo sa bahay. Nakadating na, nakauwi na. Medyo nalaspag. Kahit malapitan lang, alibhasa, matagal na hindi nakapag-bike. Kaya, ayan, medyo masakit sa tuhod. Okay, so muli, maraming salamat sa pagsama sa amin. And ako nga pala si Will Encina. And please subscribe to my channel. And pakihit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos na i-upload ko pa. Okay, keep safe, keep on praying. Bye for now!